Yayamanin na. Pangarap mo ba yan? Oh, saya ka, girl. First book from... Thank you dahil nagkaroon na ako ng libro for the first time. And thank you kay mama dahil pinabayaan niya ako bumili ng libro for my birthday gift. Dumating na po ang order ng aking baby girl. Okay. Open mo na. Wow! Tingin. Shit. Wow, ganda-ganda. Okay na. Part 1. Part 2. Part. Mute nga eh. Ako ulit ah. Thank you dahil nagkaroon na ako ng libro for the first time. And thank you kay mama dahil pinabayaan niya ako bumili ng libro for my birthday gift. Myself, syempre. Yun lang. Thank you. Pera mo naman yan, nak eh. Kaya lang, syempre, depende pa rin sa akin, diba? Kung papayagan kitang gastusin yung pera mo para sa libro. Napakita mo nga kung anong libro yan. University from ata net.Eh. Tapos Part 1, Part 2. Tapos Garnet Academy kay Just Call Me Kai. It's my favorite story from Wattpad. Iiyak ka na niyan. Hindi. Hindi ako iiyak. Cellphone nga lang, umiiyak ka na eh. Di, Mag-sad lang yun. ang kapal-kapal niya, nak ilang araw mo yung babasahin. Tapos ko na babasahin. So, para saan yan? Collection mo? Read it lang. Pero hindi sa Wattpad. Wattpad app. Oo ka naman. Yayamanin na. Pangarap mo ba yan? Oh, saya ka, girl. First book from Parang ang tagal mo na kaya yung nire-request sa akin, no? Anong grade ka pa nun? Parang, di ba? grade 6 din ako noon. Grade 6 ka din ba nun? Grade 6 ako noon dati. Ngayong year lang ako nag-start sa Wattpad. Pero ang tagal mo nang hihingi sa akin yan, di ba? Ma, bili mo na ako, ma. Pero syempre, dahil February ata ako nag-start. masaya ka naman. Happy birthday! I love you! Love you too. Okay. Magbabay ka na sa kanila. Bye-bye! Sabi mo, subscribe ako. Subscribe kayo kay mama. Di ako tinatantanan yung paano mag-subscribe. Thank you! Bye-bye! Like and share, subscribe. Thank you, nak. Love you.